Born to Ang Dwell. ganda no? Mahaba. Green na green ano. Oo. Tatawid. Takmay natin. Walang Jack Hunter ahas ba? Ang ganda. Huwag mong takmain. May kamandag yan. Hindi ko dala ko yun. Kakapit lang ako. Matuklaw ka yan. Wag ba kasi may papunta sa doon siya. Hunter din Ah, mo. napakahaba eh. Ang ganda ng pagka-green niya. Yellow, green. Hindi ko napansin. Oh, ayun oh. Sana. So, Ano tumatawid oh? Umalis na galing, tatawid oh. Wala, ang galing. Tumawid na nakakatayo. Natayo. Hunter, kitang-kita niyo naman oh. Ang ganda no? Ayun Nakakatayo. na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ang ganda. Ang haba talaga no? Oh. Hawa ka na. Wag, baka manugod. Kahit maliit eh, baka hindi natin alam, baka may ano yan. Ayun, kumano yung may kamandaga no? Baka nakabawa ko ni Teo eh. Nahawakan ko dito atras. Oh, dyan, wag mo, Galawin wag mo. lang natin. Walang galaw. Bakit? Parang baging lang ah. Hindi alata no. Walang pakialam oh. Ayan niya. Hawa ka na lang. Wala. Ulo lang. Ayun na oh. Ayun na, baka hunter oh. Natayo. Lupit Ay, eh. Ganda. Natayo po. Hindi na nga sa Born to Dwell eh. Ano nga? Ano ba eh? Ganda po. Ayun na, ayun na. Dito ulo. Haba. Ang laki ng katawan, liit na ulo. Kaya nga. Ang galing pati niya man oh. Oh. Diyan Tandahan. pasog-usog yung ulo oh. Kwek, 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 kwek. Ang galing. Ang galing ng ano. Ayun na, tingnan oh. Ayun oh. Ayun, pag ganun pala siya. Natayo. Hindi la. Oh, ayan ka hunter, hanggang dito na lang. Muna. Yan nandiyan, delikado pa yun ah. Green na green, kakulay na kakulay ng dahon, makakatuklaw. Hindi lang namin alam ka hunter, ano kayang ano yun? Comment nyo nga ka hunter Yung ahas. kung anong ahas yun.